Full on. Labi ng til. Ulit. Nice. Full. Yes. Full on. Sabi na sa corona number 1. Mabukat din mo yun. Okay. Salit. Salit sa kusaw sa ginoo sa. Nice. Kuan ba nga ang mapis ba? Kaya ang mapagkuan sa pagdawat mo sa ginoo. Sige, si Bing. Ikaw, Bing. Ang kuan, pagsalig sa imuhang isip ka tao o pagsalig mo sa Ginoo. Bing. Kampo sa mga problema, malabay ang mga pagkutana. Kampo lang kamo, wala na lang, mag-iyan na rin. Mapagsulay na sa mga isikat tao. Kaysa sa tuwa, naman tayo problema tayo sa tuwa. Ampun. Nang bukat yung problema na daan ng kalit. Ano man? Naman yung sakit. Ha? Nay? Sakit. Nay ni Salo. Nice. Kailangan ka mo salig sa Meron ba sa kuan? Taas. isa man ang taas. Ano? Sige daw, usbarag storya. Sali niya. Sali niya siya.